Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po alamin natin ang kombinasyon na auxiliary verb plus subject pronoun. Ito po ay gamit na gamit sa pagtatanong. Kaya naman po alamin po natin kung paano sila gamitin. Okay po, mag-umpisa na po tayo. Ito pong is he, is she, are they, am I, are you, are we, is it. Sila pong lahat ay ginagamit para makapagtanong. At ang action ay gagawin pa lang o ginagawa na ngayon. Okay po? So, pag itinagalog po natin ng is he, ang ibig sabihin ay siya ba. Gagamit po tayo ng he kung lalaki po ang ating tina, tinutukoy. Okay? Pag is she naman, she naman ang gagamitin natin para sa siya ba kung babae ang ating tinutukoy sa ating tanong. Okay po? Tapos po, are they naman para sa sila ba? Okay? Yung they dyan, sila. Okay? Yung ba dyan, yan yung are. Okay? Tapos, ibig sabihin, syempre, pag sila, maraming tao, hindi lang iisa na tao ang ating tinutukoy. Okay? Tapos, yung MI, ang ibig sabihin naman yan, ako ba? Okay? Tapos, yung are you, ikaw ba? Yung are we, tayo ba? Yung is it, ito ba? Okay po, makikitandaan na po. Okay? Okay po, ngayon, ituro ko po sa inyo kung paano gumawa ng mensahe sa English gamit ang auxiliary verb plus pronoun. So, dito po muna tayo sa ating unang halimbawa. Siya ba ay pupunta sa Cebu? So, itong siya ba, kunyari, ang gusto kong tukuyin ay lalaki, kaya ang gagamitin natin ay he para sa siya. So, is he? Siya ba? Okay? Yung ay naman dito, hindi na po natin kailangan isalin sa English. Okay, makikitandahan ha. Dito na po agad tayo sa kasunod na salita. Ito pong pupunta, pag isasalin po natin 'yan sa English, dapat naka-progressive tense. Okay? So, pag ang pupunta ay naka-progressive tense sa English, pag isinalin mo 'yan sa English, ito po ang magiging resulta. Going. Okay? makikitanda na ha, dapat naka-progressive tense yung verb nyo. Ang ibig sabihin ng verb, yan yung, yung kaganapan o aksyon sa inyong tanong. Okay? Okay po, para mas maliwanagan pa po kayo kung bakit yung pupunta ay ginawa kong going, ito po yon. Pag napunta o kaya pumunta, sa English po, pag in-English po natin yan, go tapos present tense. Pero pag itong pumupunta o kaya pupunta. Naka progressive tense na po yung ating go. At kapag naka naka tense po yung ating go, may iba po ang spelling niyan. Magdadagdag magdadagdag tayo sa hulihan sa hulihan ng ing. Kaya yung go naging going. Kaya itong going yan ang tamang pagsasalin ng salitang pupunta. At ayun at ito na nga po yon yung pupunta. Okay po. Naka progressive tense. At may kitandaan, dapat lagi ninyong gagawing progressive tense yung inyong aksyon na salita sa inyong tanong. Okay? At pagkatapos po nito, nitong pupunta, going, sa kapay itong adverb natin, adverb of place. Kaya ako sinabing adverb of place, sinasagot niya kung saang lugar tayo pupunta. Okay? So, itong to, sa, yung Cebu, Cebu. Okay? Kaya, siya ba ay pupunta sa Cebu? Is he going to Cebu? So, yan ang paggawa ng mensahe. Gamit ang auxiliary verb plus pronoun. Okay. Ito naman pong pangalawa, medyo iba po ito dun sa una nating halimbawa. Iba po yung pattern. So, auxiliary verb plus pronoun plus verb in progressive tense yung katuturo ko lang sa inyo. Tapos ang kasunod po, ito na, iba na. Infinitive to with verb. Okay? Tapos object noun. Okay? Dito po tayo sa ating Tagalog na halimbawa para mas maliwanagan pa po kayo. Itong tayo ba, yan yung are we. Okay? Tapos, itong I, hindi na natin isasalin sa English, di ba? Katuturo ko lang sa inyo. Itong salitang manonood. Kung mapapansin nyo, manonood, yung action ay gagawin pa lang. At dahil yung action ay gagawin pa lang, ang style po dyan para maisali natin sa English ay ito. Kailangan po natin ng salitang going. Okay? Makikitandaan na ha? Itong salitang going, siya ang nagbibigay ng ideya sa inyong kausap na gagawin, na, gagawin pa lang ang isang aksyon. Okay? At makikipansin po, ito pong pakatapos ng auxiliary verb plus pronoun. Ang sumunod po ay salitang going. Yung, yung go, nilagyan natin ng ing. Kasi nga po, ang kailangan nga po sa paggawa ng mensahe gamit ang auxiliary verb plus pronoun ay ang kanyang kasunod laging action na salita ay may ING sa dulo. Makikitandaan na po. At kapag kapag itong going ay kasama ng infinitive to plus verb, ito pong dalawang ito, itong BP at saka infinitive to plus verb, isasalin po natin yan sa Tagalog sa isang salita lamang. Kaya kung mapapansin nyo, itong going plus to watch, ang katumbas po niyan sa Tagalog ay manonood. Okay? At makikipansin po na kasasabi ko lang sa si inyo na ang kasunod ng auxiliary verb plus pronoun ay dapat yung action na gagawin pa lang o kaya ginagawa na sa sandaling ito. Ganun po at kung mapapansin nyo, itong salitang manunood, yan po, yung action na yan ay gagawin pa lang. Di ba po? Kung mapapansin nyo. So, ito pong going to watch, ang equivalent po niyan ay manunood. Okay? Tapos, itong nang, yan yung A, yung pelikula, yan yung movie. So, tayo ba ay manunood ng pelikula? Are we going to watch a movie? Yan po. So, kung mapapansin nyo, maaari din palang magkaroon ng kombinasyon ang ating verb in progressive tense at infinitive to na may kasamang verb na naka-original na spelling. Kung mapapansin nyo yung watch, original yung spelling niya, di ba? Hindi watching, hindi watch, watch na may, may may ES, hindi po ganon. Okay po? So, may kitanda lang po, pag gagamit kayo ng going to, maaaring ang kasunod po ay infinitive to na may verb. Na itong infinitive to na may verb, siya mismo yung may daladala ng kung anong klaseng aksyon ang gagawin pa lang. Okay po? Dito naman po, ito naman po, ah... Uh, nagbigay pa ako ng iba pang halimbawa para mas maunawaan nyo. Ito naman. Sila ba ay naglalaro ngayon? Dito naman po, kung mapapansin nyo, ang action ay ginagawa sa sandaling ito. ba? Diba? So, ito, sila ba? Are they? Sumunod ay verb in progressive tense. Naglalaro. Pag sinali natin yan, dapat may ing, kaya playing. Okay, hindi na natin pinapansin yung ay ha, alam nyo na kung bakit. Tapos, ang sinunod natin ay ngayon, now. Kung saan, ang now o ngayon ay isang adverb. Na sinasabi naman ng adverb ay patungkol sa oras. Adverb of time. Kailan naglalaro? Ngayon, ngayong sandaling ito. Ganon ang dating niyan. Sila ba ay naglalaro ngayon? Are they playing now? Yan. Tapos, tapos pwede rin dalawa lang. Dalawa lang po ang kombinasyon. Yung auxiliary verb na may kasamang pronoun plus verb in progressive tense. Pwede rin. Tinan nyo, am I moving? Ako ba ay gumagalaw? So, yung ako ba, am I, yung moving, gumagalaw. Okay? Tapos ito pa. Auxiliary, parehas lang din dito po ditong, nitong nasa taas. Is it running? Ito ba? Is it? ay tumatakbo? Running. Yung running dyan, yan yung tumatakbo. Okay? Is it running? Ito ba ay tumatakbo? Yan po. So guys, sana marami po kayo natutunan. Kung, doon nga pala sa mga gustong mag-aral mula sa umpisa, meron na po akong ginagawa ngayon. At may kihanap na lang po itong EITB Aralin 1 patungkol po yun sa sentence sana makikipanood kasi yun na yung umpisa ng ating pag-aaral ng English lalong lalo na do sa mga beginners okay tutulungan ko kayo hanggang sa maging advanced po kayo okay so maraming maraming salamat po sa mga nanood at lalo lalo na sa laging nandiyan na tumatangkilik sa ating channel katulad nila Sir Hot Papsi at Ma'am Helen Tan Bongat from Bicol. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat nga pala po sa mga nagsasubscribe, naglalike, nagshare-share, nagko-comment sa ating channel. Salamat po sa tiwala. Good day po muli sa inyong lahat.